Good day, choir masters and choir members Ray Santos again. And today, mga choir masters and choir members, we will give way lang dito sa tanong ng isang sumusubaybay sa atin, si Miss Elaine Solitares. Yan. Hello, Miss Elaine. So, sabi niya, good day, sir. I'm a freshman architecture last year and I want to shift to Conservatory of Music. Ano po ba requirements dyan? Yan. Okay. So, today, sige. Share ko lang sa inyo yung kung paano ako napasok sa conservatory, no? Noon kasi talagang ever since elementary pa lang ako, no, napasama na ako sa mga choir na sabihin natin medyo mga magagaling na choir, no, or sabihin natin na mga choir na tumutunog talaga. Sige, ganun na lang, wag na lang magagaling, yung tumutunog talaga, four voices, and then nagbe-blend talaga sila ng maganda. So na-expose ako doon. And then, syempre, bilang medyo bata ka ng konti, nagiging idol mo sila. At ang iba sa kanila ay graduate ng conservatory. Ang iba naman ay music student. So, kaya ako, naingganyo. O sabi ko, wow, gagaling naman itong mga to. Gusto kong maging kasing galing nila. Kaya, high school pa lang ako, alam ko na sa sarili ko na gusto ko talaga na pumasok sa conservatory. Gusto ko talagang maging mag-major ng voice at minor ng piano. Alam ko na talaga sa sarili ko 'yon kasi I love music, no? So ganun na nga, na-inspired ako sa kanila. Ngayon, pagpasok ko sa conservatory, ito lang naman yung requirements, Miss Elaine. Ito lang natatandaan ko, no? Bukod syempre dun sa mga sabihin natin na 'di ba may mga requirements sila na, like for example, graduate ka sa high school, no? And then meron silang mga hinihinging requirements sa iyo doon na manggagaling doon sa dati mong school. So, bukod pa 'yon, no? So, hindi 'yun ang i-discuss ko. Ang i-discuss ko is yung more on music, no? Ang requirements lang naman na talagang naalala ko is pinag-audition ako, no? So, kasi gusto ko maging voice major, so nag-audition ako, kumanta ako, no, doon sa aking voice teacher. Yung voice teacher ko kagad yung kumbaga nagbigay ng audition sa akin, no? So, ayun, pinakanta niya ako. Okay, kanta-kanta. Mga church songs, no? Okay naman. Sabi niya, okay, sige. We'll give you feedback, no? And then after that, maya-maya, nag-audition naman ako sa piano. So, kasi gusto ko, minor ko, piano. So, tumugtog ako ng medyo, hindi pa ako marunong ng classic noon, eh. So, ang tinugtog ko noon more on parang love song, no? So, sabi ng teacher na nagpa-audition sa akin, sige, we'll give you feedback na lang, ganun. Okay. And then, after mga days lang, eh. 2 to 3 days yata. Ayun. Pumasa daw ako sa audition and qualified daw ako na pumasok sa conservatory. Yun. And then, yun na. No? Yun na, pumasok na ako doon, nag-enroll na ako, and the rest is history. Yan, okay. Okay, and then, yung pagpasok mo sa conservatory, mamamangha ka din, eh. Maraming magagaling na mga students, maraming magagaling na mga professors, and then, excuse me, naalala ko lang, no, pagpasok sa conservatory, sobrang babait ng mga teachers, no, sobrang, ganun din yung mga classmate mo, mababait sila, no? And yun, maraming subjects, no? Merong composition, chorus class, theory, forms and analysis. Madami talaga. May counterpoint, no? And then meron pa kaming yun, yung solo apply na tinatawag nila na yung voice lesson, lagi kang may voice lesson, at saka yung piano lesson, no? Solo ka lang nun, no? So, yun lang naman yung aking karanasan na may share ko sa iyo, Miss Elaine. Pero alam mo, itong mahalagang natutunan ko, no? Kapag ang pinaka requirements talaga sa conservatory, no, is ako sa tingin ko lang is yung puso mo. Yan. Yan yung pinaka requirements talaga. Dapat examine mo ang sarili mo, Miss Elaine, no? Total, sabi mo na nagsisimula ka na yata mag-aral bilang isang architect, 'di ba, no? So, examinin mo yung sarili mo na ano ba? Talaga bang gusto kong mag-music,
No? Kasi kahit anong subject na or kahit anong kurso naman mahirap talaga 'yan. So examinin mong mabuti ano ba yung gusto ko talaga, no? Pag pumasok ba ako sa conservatory, mas magiging okay ba? Mas magiging kumbaga matatagpuan ko kaya yung passion ko talaga doon, no? Anyway, yun nga. So it is parang examine, ine-examine mo yung sarili mo. Kasi alam mo, share ko lang din ulit, no? Sa kalagitnaan na ako yung isang music student, gusto kong magpalit din ng course eh. No? Gusto kong magpalit. Kasi iniisip ko, baka hindi para sa akin yung music. Kasi nakaramdam din ako ng hirap in the middle. No? So, examinin mong mabuti yung sarili mo. No? And kapag alam mo na talaga na ito talaga yung gusto mo, kahit gaano kahirap yung mga subjects, kahit gaano kahirap yung mga piyesang inaaral mo, then, I'm very much sure na magpapatuloy ka at magtatagumpay ka kasi yun yung gusto mo, no? So, ang advice ko sa iyo is examine your heart kung yun ba talaga yung gusto mo, Miss Eling. Okay? Okay, maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig sa atin, mga choir masters and choir members at mga musicians dyan. Thank you very much and I'll see you sa mga susunod na videos. Bye-bye and God bless.